What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel, Boy Salabare po. At salamat po sa inyong pagsuporta, paki-like at paki-share naman po yung ating video at huwag niyo pong kalimutang subscribe ang ating YouTube channel. Mga idols, ang features po natin, itong napaka-astig at napakabangis na bagong Honda motorcycle. Well, salamat po sa ating kaibigan na dealer, yan po ang Guanson. Tayo po ngayon ay humingi ng pagkakataon na makapag-vlog dito po sa kanilang branch na ito from Honda Guanson Wing Shop. Yan, ito naman po ay located dito sa Barangay San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Napakalapit lang po nito sa Robinson Place, Pangasinan at sa The Monarch Hotel. Yan po, katabi lang po nila. Mga idols, tignan po natin itong mga Honda motorcycle lang dito sa loob. Kompleto po yan. Lahat po ng mga kilalang Honda motorcycle nandito gaya ng Click, Beat, at syempre XRM, PCX, ADB, CRF 150L at syempre mga business motorcycle gaya po ng Alpha, TMX at yung pong Supremo. Well mga idols, ang ating pong pinuntahan at sinadya for today, ito pong napaka-astig at napakabangis, napaka-sexy po nitong bagong Honda CB150R. Tingnan naman po yung itsura, winning red ang kanyang color. Well mga idols, before na feature po natin tong model na to ng Honda na to na CB150R, nilabas po yan at launch sa bansang Indonesia at naggawa po tayo ng special vlog po dyan, and we're looking forward na sana po ilabas dito sa Pilipinas. Ngayon po, nandito na sa atin itong bagong Honda CB150R at ito po ay punong-puno ng mga bagong features at specs. Yan po ay hihimayin natin, isa-isahin po natin yan at ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga inad or binago nila dito para sa bagong Honda CB150R. Again mga idols, napakaganda at napaka-astig ng bagong design nilang headlight. Para sa akin, ang angas po talaga ng itsura. And of course, ano ba yung mga pinagmamalaki nila dyan? Marami pong binago at ginawang update dito sa ating bagong Honda CB150R. Well, ang disenyo po niyan ay hinango doon sa big bikes po ng Honda, yung winning champion big bike niya, yung Honda Fireblade 1000 RR or MotoGP inspired na po itong design na to. At sigurado ako, pag nakita nyo itong personal, mapapawaw talaga kayo. Yan po mga idols, talagang para sa akin, ang ganda ng disenyo nila. Napakaganda ng kanyang pagkakakurbada, napaka-sexy ng kanyang style at talagang panalo-panalo. Well, tingnan natin yung kanyang engine. Yan po ay may 4-stroke, 4 valves, double overhead cam, liquid cool na po yan, at syempre yan po ay may 6-speed manual transmission. Ayan yung kanyang brake sa rear, hydraulic disc brake po yan. Yung kanyang harapan, yan po ay naka-disc brake din. Well, rear tires po nyan, size nyan 130/70, radial tires po yan. Sa harapan naman, yan po ay may sukat na 100/80/17 din po, tubeless din. Mga idols, para sa akin, ang dami pong ginawa nila dito at yan po yung binago nila, yung bagong design na sporty, full LED po yung kanyang headlight, plus yung kanyang signal indicator or wonker, at yung kanyang taillight din po, napakaangas, napaka-bright din ang kanyang color, of course LED yan, at itong fully digital instrument panel po. Mga idol, sa kanyang fully digital instrument panel, bagong-bago yan at talagang mas pinaganda. Kung titignan nyo, na andyan na po lahat. Andyan yung kanyang gear indicator, speedometer, clock, RPM, at yung of course yung kanyang speed. Kumbaga, gano'n nakalakas yung tinakbo dyan. Makikita nyo yung nakalagay dyan. Kung naka-neutral ka, makikita mo rin. At of course, sa left side, nandiyan naman yung mga options kung gusto nyo pong ilipat-lipat yan. Mga idols, na para sa akin, ang dami at maganda tong bagong Honda CB150R na to. Yung kanyang key, meron po yung secure key shutter. Of course, pagka itong motor na to, siyempre, pag nasa parking kayo, kailangan isa-shut nyo yan at talagang ilalak ninyo for safety na rin po ng inyong motor. Isa pa sa hindi nila tinanggal dyan, yung kanyang bank angle sensor. Yan pong angle sensor na yan, isang safety features po yan, automatic na talaga magsa-shut off yung kanyang engine oras na nag-bank po kayo ng 60 degrees. On either side po yan para hindi na po kayo mag-spin pag po kayo ay sumemplang. Yan po mga idols, right handlebar, nandyan yung inyong electric starter button.
And sa left handlebar, nandiyan naman yung inyong low and high beam, plus yung inyong horn, yung signal indicator at yung pass switch mga idols. Para sa akin, ang ganda ng mga features itong bagong motor na to. At isa sa pinaka nagustuhan ko dyan, itong bagong Showa inverted fork front suspension. Ayan po, dekalidad po talaga ng suspension at talagang panalong-panalo. Well, yung kanyang frame, diamond frame po yan with swing arm. At of course, napaka-quality po talaga pagka ganyan po ang inyong frame. And yung inyong rear suspension, yan po ay Pro-Link. Pro-Link po yan na naka-monoshock. So sa akin mga idols, I think pwede nyo i-adjust yung shock na yan. At pwede nyo, kung medyo mataas sa inyo, pwede nyo babaan. And sa kanyang engine, of course, yung sabi ko nga sa inyo, yan po ay PGM-FI or program fuel injected na po. Isa pa sa pinaka-added safety features din na dinagdag ng Honda dito sa CB150R, yan po yung assist and sleeper clutch. Napakaganda po niyan para po sa pag nag-engine brake tayo, hindi po tayo mag-skid. And of course, fuel tank capacity, yan po ay may capacity na 12 liters, seat height 788 mm, at yung carb weight 137 kg, hindi po ganong kabigatan. Maximum power po ng motor na to 17.4 PS at 9,000 RPM, at torque naman 14.4 Nm. Pinagmamalaki rin po niya yung fuel consumption niyan, 41.5 km per liter po. So napakatipid din po sa gasolina nitong bagong Honda CB150R na to. At yung kanyang SRP price, 159,900. At dito sa ating kaibigan na dealer, pwede nyo pong kunin itong CB150R na to via installment. Well, sa down payment, I think magba-down lang po kayo ng 41,800. And kung gusto nyo pong malaman yung monthly amortization, check out nyo po lang po ang description ng ating video. Nandiyan po yung monthly installment nyan via 12 months, 24 months at 36 months mga idol. Napakaangas, napakaganda po talaga itong bagong Honda CB150R. Sana nakatulong po itong ating video sa inyo. Kung gusto niyo pong malaman lahat po ng specs, features, presyo at iba pa, dito na po kayo sa ating kaibigan na dealer. Pumunta lang po kayo dyan. Actually, ito pong unit na to na ating binilag, yan po ay available at wala pa pong may-ari niyan. Kung gusto niyo pong bilhin yan, i-PM nyo lang po ako sa ating FB page, Boyet Salabarria, at tutulungan ko po yun na makakuha itong bagong unit na to, ang napakastig na bagong color, winning red or Honda tricolor na tawag nila. Ito pong Honda CB150R Fireblade design na talagang napakaangas ng itsura at punong-puno ng mga magagandang features, assist and sleeper clutch, plus inverted forks at new headlight design mga idols. Additional nga pala mga idols, ang top speed po ng sports bike na to na CB150R ay 136 km per hour. At yan po, 0 to 100 ay makukuha nyo ng 11 to seconds lamang. Mga idols, napakaganda at napakastig. At sigurado ako na hindi nyo kailangan sobrang bilis dahil talaga namang mas maganda na takbong pogi lang tayo dahil sigurado takaw pansin to lalo sa kalsada. Mga idols, this is Boyet Salabarria. Sana nagustuhan nyo itong ating bagong video. Paki-like and subscribe naman po at huwag nyo pong kalimutang i-click na rin ang ating notification bell para po updated kayo sa ating mga future videos. Salamat idols!